For today's video, silipin natin ang ilan sa mga naging laro sa NBA ngayong araw. Una ay ang tapatan ng Memphis Grizzlies kontra Washington Wizards. Muling inalat ang Grizzlies nang talunin sila ng Wizards, ang final score, 106-113. Ito na ang ikatlong pagkatalo ng Grizzlies simula nang magbukas ang liga ngayong season sa pagkawala ni Morant at Adams, nananatiling leader on the court si Desmond Bain, na nagtala ng 26 points, samantalang inalat naman si Marcus Smart sa kanyang performance na nakakuha lamang ng 9 points. Pinangunahan naman ni Jordan Poole ang opensa para sa Wizards, na nagtala ng 27 points, 4 rebounds, at 2 assists. Hindi rin nagpahuli ang small forward na si Corey Kispert, na umiscore ng 22 points ito ang unang panalo ng Wizards ngayong season. Magtungo naman tayo sa naging laban ng New York Knicks kontra New Orleans Pelicans. Nanatiling undefeated naman ang Pelicans, nang talunin nila ang Knicks, 96-87. Pinangunahan ni na Brandon Ingram at Zion Williamson ang opensa ng Pelicans, na may 26 at 24 points. Nahirapan ang Knicks na makahanap ng match-up para kay Zion, kaya naman tinake advantage ito ni Zion na nagresulta sa maagang kalamangan ng Pelicans sa first half. Sa kabila ng magandang performance ni Ingram, ikinabahala naman ng management ang limang turnovers na nakumit niya sa laro. Sa tapatan naman ng Chicago Bulls at Detroit Pistons, naitala ni Zach Levine ang kanyang career high na 51 points. Ito rin ang pinakamataas na offensive performance this opening season. Pangalawa si Luka, na umiskor ng 49 points kontra Brooklyn Nets kahapon. Ngunit sa kabila ng 51 points ni Levine, natalo pa rin sila ng Detroit Pistons sa pangunguna ni Cade Cunningham, na nakakuha ng first double-double performance niya this season. Meron lang naman siyang 25 points, 4 rebounds at 10 assists. Ang final score, 118-102. Pagtungo naman tayo sa naging bakbakan ng Indiana Pacers kontra Cleveland Cavaliers, kung saan panalo ang Pacers, 125-113. Pinangunahan niya ng bench player at forward na si Aaron Nesmith, na nakakuha ng 26 points at 9 rebounds sa loob ng 30 minutes playing time. Umawi si Nesmith sa last performance niya kung saan umiscore lang siya ng 7 points kontra Washington Wizards. Naging maganda rin ang production ni na Turner at Halliburton na parehong nagtala ng 20 plus points. Pinangunahan naman ni Evan Mobley ang opensa para sa Cavaliers, na nakakuha ng 33 points, 14 rebounds at 3 assists. Ito ay sa kabila na pagkawala ng kanilang key players na sina Garland, Mitchell, Allen at Rubio dahil sa injuries. At ang huli ay ang laban ng Utah Jazz kontra Phoenix Suns panalo ang Phoenix, 126-104. Hindi na nagminte si Kevin Durant sa loob ng 3-point area at nakakuha pa ng 9 out of 9 field goals sa free throw line. Sa kabuuan, nakakuha siya ng 26 points, 4 rebounds, at 7 assists, dahilan upang hindi mabigyan ang Jazz na makakuha ng kalamangan sa kabuuan ng laro. Nananatili namang out of the court sina Devin Booker at Bradley Beal dahil sa injuries. Sunod na makakaharap ng Phoenix Suns ang San Antonio Spurs sa darating na November 2.